Dito kami yun sa Naga City sa Robinson Phone Store. Wala pa. Nakakita ko mga requirements sa aming pag-ibig. Shout out po dyan sa lahat ng mga vlogger. Ngayon po aking sister kasama. Say hi, hello. Hi, hello. Ito kami sa hagdan na tumatakbo nga ito. Hagdan na tumatakbo na iba ba yung ito sa baba? Bumito ka. Magta. Singin po ba kita? Minsan-minsan, hindi naman piling lagi bundok na lang. Ito kami ngayon sa department store ng Robinson. Ay, hindi ba sa'yo? Ayun na mag-ibig. Thank you for watching mga idol. May pupunta na kami sa pag-ibig. Nais ko yung mga kapitid sa pag-ibig ko na idol para meron tayong pag-ibig na nakasig. Bye! Sa pag-ibig area. Bye! Thank you for watching.